DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit. To listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. JRR. 1, 2, 3, let's go. Mix Club at Radio FM. Streaming live from Dumaras, Iloilo, Philippines. Powered by our hottest DJ Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Renly, DJ Wilson, DJ Jack, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. Sa hindi magbaili, may arap at buwan sagwa. Kaya lang kamuda, uwi daya. Kaya si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalagang niya arap sa tunga. Mr. DJ Umpisahin na, kay masako sa dahil na ulang damo. The Public Maintenance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle. Syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamuan. Hala bira, was-was, bomba, birada. One, two, three, let's go.
kaka. Yudi kaka. Drum ulit, game. You're dancing to the music with exclusive mix by DJ RR. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ RR is back. Basta taga-parian, Team Kulakor. Yudi kaka. Drum ulit, game. Kampiyon ba? Drum ulit, game. Yudi kaka. Drum ulit, game. DJ RR is back. Basta taga-parian, Team Kulakor. You was born to be wild, grew up to be wicked, wild, talk, and free to live. It's DJ Donoso the third of Dumangas Mix Club. Yudi kaka. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yudi kaka. Drum ulit, game. If you want the best, then we'll give you the best.
This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your #1 choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your #1 choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your #1 choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. At 7:58 in the evening. Isagid kamay dad nga evening, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome sa ating program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Yun naman kita para mag-kiyay-kiyay, mag-hataw-hataw. Subong nga gabi, today is May 13, 2024. Kag still mainit sa Iloilo, 45 degrees kaya natin nga heat index. Dagdari sa Dumangas na sa 44. Okay, so musta kayo na? Okay lang inyong chimpang inyong panguyab-kuyab. Okay, nagasala kayo ng tao, no? Magluwas na kayo sa mga mall. Kay bisan din ka lang magkadto, no? Medyo mainit, no? Ang bugas ang electric fan, mainit man. So, ginapahanomdom lang kita sinasang sobrang init. Nga sa impyerno. Tama din makainit. So, sa mga salawayon dira, ilabay sa mga banang salawayon. Tanong mo nyo pagbago na. Kaya nagreklamo gani kita sa kainit diri sa Pilipinas, much more sa impyerno. Okay, so muna ako nagaplano na ako magbago. Mabago-bago na ako subong. Okay, so welcome once again sa ating program sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes para gid ni sa mga mahilig magkiay-kiay. Parehas ni Marico Cristina Yermo dira sa may barangay Talusan, Dumangas. Mag-apply kita sa mga TikTok para sa mga tulay nga nagalagtok-lagtok. At siyempre makakiay-kiay kamudra, no? Kamudra samtang kamudra pamusi-musi sa inyong mga balay, no? Sa mga bago lang nila nakapanyapon. Kumusta nga ito na mga sudano, Kiman? Okay, sa mga bago lang gid nakapuli, kumusta? May makamastiguan? May mga aray ang mga banang ako magpuli gani. Pagkaaga may mga bukol, may mga bagras, maluoy mga asawa. Palagaw-lagawan na inyong mga bana. Okay, sa gusto mong pa-shoutout, siyempre, same as usual, ibutang sa dalom sa comment section. Kaya basahan natin, basta yung mga celebrations. Sa mga adlaw, may kasal, bunyag, debut, kag mga anniversary. Basta yung anniversary siyang kasal nyo or anniversary siyang pagsabat sa imo sang nobya. Pagsabat sa imo sang imo nga nobya, do shortcut ang hambal ko. Okay, basta gusto niya i-great ang one day nga celebration sa inyong pagnobyahan ay. So, ibutan na sa dalang ko ibasahon natin, no? Kaya mas maraming nga gina-celebrate temprano pa, parang yung relasyon magadugay.
Okay, by the way, ko po niyo si DJ Vic Donoso III, siyempre certified Panay Mix DJ and a proud member of the Mangas Mix Club. Kagang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Kag siyempre ang official nga Net Radio FM sang Dumangas Mix Club Social. Okay, kaya aton gali nga program gina-live or gina-broadcast ni Franklin Jojo Sambilia Jr. Dito sa may Bakay Housing sa Block 25, Block 35, Lot 6 sa may Bakay Housing. So kung malawagan ka mo di karon, so i-play ni boss ang mini sound nagalanog sa bilog nga Bakay Housing. Bot sa lingon malawagan makamutubwas. Okay, sige amo lang nakasimple sang imo niya butan sa dalang mga comment niyo or mga greetings, no? Wala sang bayad. Sa gusto magbayad, pili ka mo siyempre makabayad sa ako niya GCash nga 0906096189. Sa liwat 0906096189 naman ako nga GCash. Pero kung wala ka mo sang ibayad, ang imo niyo gid lang i-share ang ako nga Facebook Live. Okay na siya, wala na problema, share lang. Amo lagi ng bayad niyo. Okay, once again, thank you so much kay Franklin Jojo Sambilia sa may Block 35, Lot 6 sa may Bakay Housing. Kag sa imo na siyempre nga ex-girlfriend kasi Mary Grace. Di Binagracia di Luso, no? Salamat sa pag-hook up sa ako niya program. Kag na-broadcast nila sa adlaw, no? Sige kumayad nga evening sa inyo dira. Mga kagrupo nato sa may Bakay Housing, si Shirley Abordo Discotido, si Block 29 or si Permar Caliso. Then si pare ko Block 21 or si Katupang Jun. Kita kami kay Ina. Salamat sa pagpalibre. Sang Diyos. Diyos ko Lord. Nakalibre ako yung nakakatupang Jun. Diyos gid. Diyos ko Lord gid. Okay, at least bila mo may naknalin sa ato nakatutok sa ato sa mga gabi. Sa akong 13,000 ka mga viewers, no? Ang ato mga viewers gamay lang gid. So, nunid ko man magpadamo kahit hindi man ako yung artista. Pero ang replay sa akon nga YouTube, ang akon nga ano gani nga pag live, no, so medyo damo man after sa akon nga live. Kag may ana kita nga replay sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. So tanang ko nga program naka-upload or uploaded man sa akon nga YouTube channel. So botsingon ko malawagan kamo diri. Malawagan makamo sa akon nga YouTube channel. Okay, wala ko yung kayo na nakita si Juben Sibilia II all the way from Barangay Banagi Tumaga. Salamat kayo sa pagtamwa. Desito, James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. Salamat sa pag-share sa ako niya Facebook Live sa Facebook group page nga Taga Dumangas Ka Kun. Okay, ang mga title sa group page Taga Dumangas Ka Kun. Kung ano man ang kun, wait ako bala ba si Taga Dumangas Ka Kun, gwapo ka. Taga Dumangas ka kun mabuot ka. Pero siyempre taga Dumangas mga mabuot ni mana. Okay, salamat gid once again kay 2 James Romo Pirales dira sa may Cagayan de Oro nga taga Dumangas man, taga Barangay Tarusan Dumangas. Kag dito nabihag ang iya tagi pusoon sa may Cagayan de Oro, no? Kag dito na nagapuyo. Okay, salamat man sa admin sang Dumangas sang Facebook group page nga Dumangas Banwako Bugalko, no? So nagpost ako dira. Salamat din sa mga Suspini family sa pag-approve sa akong nga post, no? Akong nga post lingaw-lingaw man niya. Wala man problema kay akong nga Facebook. Hindi siya monetize, sabot sila nga wala ko din nga income. Purely lingaw-lingaw lang gid, no? Pero chill lang kita samtang kita nga lapyo sa atong nga trabaho. Kag kinahanglan ta ba maglingaw-lingaw kay hindi man lang per may kwarta kinahanglan ta. Kay anon ta ang kadamo sang kwarta kung why kita naga-enjoy sa aton nga kabuhi, no? Okay, may aragan nga damo kwarta pero ga problema kay nga kabuhi pila nila kabulan. Importante nga bisan wala kita isang kwarta, healthy kita ya, okay? Sige naman si Ma'am Regina Escanda de Campo, ang gwapong teacher sa Dumangas Central Elementary School kag isa man ka vlogger nga taga Dumangas. Na tama mga vloggers sa Dumangas. Support natin yung Facebook page or wall, no? So Regina Escanda de Campo. Good evening, Sir Vic, okay? Likewise, mada si Imos from sa may Barangay Kansilayan, Dumangas. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si pare ko rin di Mihilio dala sa may Sala Street sa banda sa Dumangas. Salamat gyud pre sa pagtamwa. Kapag share sa imong star nga emoji. Tani real star isin nyo sa ako, no? Just click the star button there. Basta may mga star ka mo nga daw mapanos na, isin nyo sa ako na. Awat pa na mga tipon-tipon.
Okay, once again, salamat kay James Lomo Perales, then si Marico Cristina Yermo, all the way from Barangay Talosan Umagas, ang namin ni siya masaot, pamilya sa mga dancer. Halin sa bana, asa sa asawa, asa sa daw kabata, ang mga dancer nga pamilya. Okay, alam hambal yung hatawan na pre, Digibek, Donoso the third, mayang gabi lang gali. Okay, mayang gabi man na si Imo. Regards kay pariente ko, Arlie Yermo, kag sa duwa mo da ka mga anak, no? Then si Darin Laudato, dala sa may San Enrique Iloilo, mayang gabi, sir. Okay, mayang gabi man na si Imo. Salamat sa pagtamwa, kagambal yan, nahuya pa ang kalibutan, Mang Litson Master. Nahuya pa ang kalibutan, Mang Litson Master. Sino kinalitson niya? Sa sobra gulong kainit, no? Then si Risilda ko Junio Kunana, no, ako nga classmate, no, gwapang classmate kag big time subong. Ang balya good PM mate. Okay, gumayng gabi man sa imo so enjoy sa pagpamati. Then si Sir Eugenio Lo, ang gwapong retired principal sang Dakotan Elementary School. Okay, rama sa atong Facebook Live, kag amo man ni siya si DJ Eugene sang RCFM 103.5. Ulo po kami ni dati ka program, no? Ito medyo sako na kami, wala kami sa radyo. So, social na subong ang pag-broadcast, ara na sa internet. Social na level up. Okay, so ang baligdarin Laudato, mabago naman ko, Master. Amo gani ang init sang kalibutan na subong, kapanom lang sa aton, nga mainit gima sa impyerno. No? Sa way mo nagapati sa impyerno, mainit giman to. Imagine bala, simple lang ganing init, reklamo kita. Much more ko sa impyerno na kita. Kanya mo na ton, pagbago na. Hindi sa lipasaway. Hindi ka mo mag-inom adlaw-adlaw, ha? Gabi-gabi lang. Pati joke, ha? So, happy Mom's Day sa kumari ko nga si Mrs. Digibek. Okay, so ulitin happy Mother's Day ko no sa akong ex-girlfriend. Okay, simunod sa imo, Sir Eugenio Holo. Sa may barangay Cali Dumaga. Salamat kayo sa pagtamwa. This si Jorly Lidonio. Good evening, sir. Monitor from Capiz. Okay, mga sokin nato dahil sa Capiz, no? Salamat sa pag-support sa akong yung Facebook Live. Then ang bata ni Maling, si Bikoy, dahil sa may lawan ng tiki. Sa man siya akong brother nga tama ni Kabuot. Hindi ni siya bisyuhan. Isa lang ni bisyu ya. Binoteg. Binoteg pati joke. So, mga gabi lang sa imo, bro, Bikoy, Donoso. Sa may lawaan ang tiki. Salamat kayo sa pag-dropping by, pag-support sa akong yung Facebook Live. Then si paring Noy Pili Fiesta. Hello pre, mayang gabi, pa-shout out. Sabi ko pa-shout. Sabi ko ma-shout ka na. Pa-shout out ang DRC family and Nining Morina Barolo, kag si Blackjack. Thanks with pray. Okay, wala gid problema, ano, paring Noy P. Tamo-tamo na sa akong yung Facebook Live. This si DJ Bogs REMIX, may gabi DJ Beck. May gabi mo na sa imo, andyan sa pagpamati sa aton nga Facebook Live. Then si Marico Jesus sa Lambungan, dala sa may dunya sa Iloilo, nagtamo man, no? Regards sa akong dang migo nga si Migo Bert Lambungan, no? Thank you so much sa pagtamo. Okay, acknowledge na lang nag-support sa ako yung Facebook Live kung nag-donate sa ilang mga reaction sa ako yung Facebook Live. Like and heart and heart emoji. No, si to James Lomo Pirales sa may Cagayan de Oro, no, si Marico Cristina Yermo gakulukad lawgid subong. Buto nakadlawan ni sa akon. Salamat gid Mari, this Annabel Francisco dira sa may City Naluyan, Barangay sa Padumangas. Si Jubin Sibilia Disicon sa may Barangay Banagi Tumangas. Then si Trixie Faye, dahil sa may barangay Sapaw na ako niya cute ka guwapang estudyante sa may Sapaw Elementary School. Also si Jonathan Ditablan sa may Metro Manila. Then si Ma'am Lunaan kay Baysuli sa ako niya Iyada, na teacher na subong. Iyada ko, estudyante ko before, teacher na subong. Mamaya ka mga level up ang ako mga estudyante. This is CB Bata ni Bikoy, or si Bikoy Bata ni Maling. Salamat sa pag-share sang heart. Then si DJ Bogs Remix. Si paring na Pilipiasa si Andrew Dupilo sa Agulina. Then si Dean Mark, no? Si Dean Mark sang doon sa may I think sa may Bantod Pabrika. Then si Jorly Lodinia Lidonio. Jason de la Cruz Sr. sa may Negros Occidental. Si James Albert Pinida. Also si Riselda Junio Conan, anak ko niya batchmate, classmate. Then si Daryl Laudato, then si Ma'am Christy Robante, ang gwapang teacher sa Dakotan Elementary School. Salamat din ma'am sa pag-share sa imong heart. Then si Jan De Leome, si Arman Cacho.
Also si Jackie Price sa may Barotac Nibo, Iloilo. Ni si Ma'am Regina Escanda de Campos, si Hagulina, Ermihi Jerry. Okay, so para mo na nag-delete sa ilang reaction sa akong yung Facebook Live. Dito sa mga nag-share sa akong yung Facebook Live. Salamat, good. No? Si Marico Cristina Yermo, si To James Romo Pirales, kag sa iban pang wala ko pa sa makita ka nag-share. Salamat, good. Okay, once again, sagot sa mga pa-shoutout, ibutan lang sa dalam. So, hindi kita magkatawa-hataw hasta sa buong alas 10 sa gabi. Samtang ka mo na relax na. Huwag ka pa sa obrahon, just enjoy sa akong yung Facebook Live. Okay, for the meantime, sa mga hataw-hataw kita na yung magkiyaki ay sa mga exclusive mga dance remixes, rin lamang sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC and Net Radio FM. Kag-scope po dyan siyempre si DJ Vic Donoso III. Most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Ngayon ang Kikinjami sa mga exclusive dance remixes ng DMC Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dramolet gid, yudi kakak. Okay, from Broco Bicoy Donoso, happiest birthday to Ihado Dimas, bata ni Bro Gilbert of Lawaan. Okay, so happy birthday to Dimas, nga bata ni Bro Gilbert of Lawaan. So once again, so happy birthday. Si Rinal Diasis Benedicto, alaman sa ating Facebook Live. Okay, salamat sa pagtamwa. Thank you. Yudi kakak, dramolet gid. Masaok taya. Oo, nagani. This is the mix of DJ Ruel.
Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. May talamnanan ang toraksoy na akong nadagpan. Iniinom ko nga sinagpang. Abot ang mga bisita na barkada ko sa inuman. Linakpang ko nga toraksoy na Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala damo. The public may dance. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, so to Silva Phillips Low, welcome to our program. Nyapo na sir, nyapo na sir. Okay, dito kayo pa, nag-live pa. Salamat good Silva Phillips Low, na ako ng estudyante may before sa may Sapaw Elementary School. Okay, from Sir Eugenio Hulo, long live DJ Vic, Donoso III and your program. Okay, salamat good sa pag-support. Si Sir Eugenio Hulo or si DJ Eugene dati sang RCFM 103.5. Kasi maka-live kami ni sa uli. Okay, from DJ Bogor. Okay, idol ko mga remix maker. Dito sa Western Visayas, nagkatama man sa aton. Was DJ Vic, kumusta? Champion gitang live. Okay, so lingaw-lingaw Ano yung mga sikat ng mga remix maker nagkatama sa aton, no? Okay, samtang wala brown, so live kita na, no? Para na sa lingaw-lingaw Okay, salamat once again si DJ Bogor Remix or si DJ Bogor sang New Lucena Mix Club DJs. Kag siyempre member man sang Panay Mix DJs.
Beauty kakak, dramulet kid. Kampiyon ba? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ang pinakagwapa dala sa may Tabukan Country Village na si Fidelin Garcia. Nag-silent monitor man sa atong Facebook Live. Salamat gid gwap sa pagtamwa sa pag-monitor. Okay, just enjoy sa atong mga exclusive mga dance remixes. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilonggo's best. Okay, from Silva Philip Slow or si Philip Slow. Philip Mahinay, pa-shoutout naman Sir Family Dikito sa Purok 2, sa Pau Dumangas. Watching from Buena Vista, Guimaras, sir. Okay? Ara ka na daig mo gali sa Buena Vista. Sa daw, ano sa bong, daw Manggahan Festival or may kuwakala na may date. Okay, salamat once again si Silva Philip Slow. Okay, ang gwapong kagawad sang Barangay Manakit Dumangas. Siyempre, mapisan, kagwapong kagawad nga si Kagawad RC Rolin Dinglasa. Ara man nagatamo sa aton nga Facebook Live. Salamat sa pagtamo, kagawad. You're dancing to the music with exclusive mix by DJ on the ones and twos. This is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Okay, raman siyempre ang mabuot namon nga members ang All-Star Riders Dumangas nga si bro namon Leo Ladublan Biating. No? So, sa iya kami ni kasuno nga mabuot, no? Wala sa mga bisyo, binutig lang. Wala na mga bisyo, binutig lang. Okay, welcome sa DMC and Net FM Dance Party Mix si bro Ladublan Biating. Okay, from Silva Phillips Low, dugay na sir. Okay, lagaw lang di sir Lapit na lang ang highlights sa Manggahan, sir. Okay, basi makalagaw-lagaw mata may chimpo Okay, basi pa man lang may chimpo, malagaw-lagaw tada sa Guimaras. Namo mo tada kilala.
DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo. And you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, from Silva Phillips Low, my good sir, kay Damo di kilala. Pa-shoutout ko na sir ang anak kong si Jessie Slow. Galantogin siya si mo sir, okay? Okay, salamat good once again si Silva Phillips Low dahil sa may Gimaras na. Salamat sa pagtutama kapag sound trip sa aton mga exclusive mga dance remixes. Okay, naman ako ng estudyante man before sa may Sapaw Elementary School na si Sian Bitoon. Okay, may gabi sa idol ko nga maestro nga gwapo. Sabi ko gwapa. Gwapo gali. Okay, salamat gid Sian Bitoon. Di ka subong do sa gwa ka, di ba? Okay, so lingaw-lingaw lang daw samtang ikaw da relax. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumanga. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Dancing to the beat with DJ Eric K. Unang problema, sana makakita sa daon nga laya. Atong amigo nagtinga, dinig na siya maimutang. Magsakit tiyang tugyan, kay tugay na daw siya. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Imon sila bisis, di na tinuod ang tinuutan. Na isang panakabungtod, lingit-lingit sa wala, lingit-lingit sa too. Kapanti lang nga maitatayo na ang tuluram. Pam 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 pam.
Okay, from Philip Slow, Silva Philip Slow. Thank you, good sir. Sige, kanta kabata ko sa Five Little Monkeys. Okay. Sige, sa mga kantang Five Little Monkeys. Kaya na nag-vlog kami sa Misapaw, no? Sa pag-play ko sa amo ng song. Naga-ikol-ikol, naga-kiay-kiay mga estudyante na. So, sikat-sikat nga kanta. Okay, so, hindi ipagpasaylo kayo ginamit ko, no? Sige, salamat din sa imo nga bata, no? So, regards na sa iya. Sa imo nga ex-girlfriend, sa imo family circle. Okay, naman sa akong nga Facebook Live si Philman Donoso ng ex-girlfriend sa akong nga bro dira sa may lawan Antique. Salamat sa pagtama. So, regards kay CB Donoso. Then naman sa atong Facebook Live, siyempre pinakagwapa dira sa may Tabukan or Barangay or Tabukan Country Village or sa may Dubangas Country Village nga si Fideline Garcia. Okay, salamat sa pagtama, idol. Okay, good evening sir. Pa-shout out naman. Watching from Tabukan Subdivision Village. Abi ko Dumangas Country Village na ang ngalan nyo. Okay, daw muna no? Basta naglain ang ngalan. Okay, once again, so watching from Tabukan Subdivision Village from Fideline Garcia. Pinakagwapa dira. Salamat gid sa pagtama, pag-support. Basta may mga problema ka, pwede maka-share sa problema dali, no? Post ang problema kay pangayon at sa advice sa aton mga listeners. Basta ka problema ka kung paano ka Okay, ikaw explain ka mo explain yung mga problema kay basta mabuligan nato sang solusyon. Yodi kakak, dramolet kit. DJ Dance Remix. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best.
ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Lumangas Mix Club. Yo di kakak, dramulet git. Kampiyon ba? You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Ay abaw kanami isang mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Lumangas Mix Club DJs, bringing you the hits. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is the mix. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. It's 8:41 in the evening. Once again, sagid kamay dahil ng evening, mga kagrupo, mga kaparty. Sa mga bago lagi nagatawa sa akong Facebook Live, kamo siyempre nagpamati. Or you are watching our dance party mixes and online disco party sa Facebook. Kag siyempre ko po niyo si DJ Vic Donoso III. Kag ako nag-webcast live from Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag siyempre mababatian kita sa Bilog ng Dumangas, Bilog nga Iloilo, Bilog nga Western Visayas, Bilog nga Pilipinas. Kag siyempre Bilog nga Kalibutan via our Facebook Live. Kag siyempre may replay sa akong YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. Okay, so isagid liwat kamay dad ng evening sa inyo dira. Samtang mo na nagapamusi-musi. Nagapulupang uyab. Okay ba tayo dyan? Ayos ba tayo dyan? Okay, still mainit sa Pilipinas kayo na, no? So, may 45 dito sa Iloilo. Kag 44 sa Dumangas, no? Likaw-likaw kita magpainit kay basic ibot ka lang bala. Nagbala ng imong dila. Kag nagbala ng imong balatsyagon sa imong kahagugma.
Okay, so hindi kayo malipat mag-inom sang damo nga tubig, kag mag-stay hydrated, kag mag-tiner sa mga mabugnaw nga lugar. So kadto ka mo sa mga mall, no? Wala man ginapagawa sa mall ang wala ka sa kwarta. So nabi nagapili-pili lang kamo nabi. So ang mga plano gali ya, ma-malling lang or ma-window shopping. Importante nga medyo mabugnaw dito, no? Kadto ka mo sa may kwan, ano ganing baligyan nga daw mall sa may Tabukan, Fidelin. Do aircon na da, no? Or sa 7-Eleven, Pili-pili ka mo to, samtang nagalibot-libot ka mo, nagapili-pili. Nagagay bakal ka mo sa lollipop. So, doon ka mo to ka oras na naglibot-libot. Kung may bakal mo lollipop ka, doon ka bilog. So, na nga nagpay-bulubog na ka mo dito, no? Okay, so acknowledge ko, nagtutag sa akon nga Facebook Live yung nag-donate sila reaction, no? Pang-acknowledge na to, nag-donate sila reaction sa akong Facebook Live. Okay, si Julius Daquilos, Donoso Daquilos, dala sa may barangay Managi, Dumangas. Also si paring Jack Sparrow or si Jose Dorigo Jr. Sa may barangay Tambo, Dumangas. Then of course si Fidelin Garcia, ang pinakagwapa dala sa may Tabukan Country Village. Kag may aras ako ng problema, no? So inotis na to may problema ni Fidelin Garcia. No, so ang problema niya ko, no, sir, may as ako tani. Ano ang himuon para manotice ka sang naluyagan mo nga daw wala nagaparamdam sa imo. Tuod ni siya, basi wala. Okay, ang problema ni Fidelin Garcia, no? So ano ko nang himuon niya, may alas ako na naluyagan, pero wala ko na nagaparamdam sa iya. Okay, mga kaparty, ano bang advice nato kay Fidelin Garcia? Anong himuon niya? Okay, karon dugay mata ko sa akon nga advice. So may naluyagan sa kuno pero wala nagaparamdam siyang lalaki. So ano ko na himuon niya para mabatyagan sa lalaki nga naluyag man siya. Do ano panawag sina? Do ka unique, no? Sige, karon ang mga advice nato na. Basta may advice ka mo po sa dalam, no? Anong himuon ni Fidelin Garcia para manotice ang iya naluyagan nga wala nagaparamdam siya. Sulit-sulit. Sige, so humble shoutout na lang gali sir sa akon pinakagwapa nga best friend nga si Sir Anthony Barito Dosi. Mayang gabi lang Okay, mangin future nga teacher sige sir. Abi ko ma'am ni siya or sir? Ma'am guro, no? Si ma'am or si Sir Anthony Barito Dosi. Okay, hindi siya siyam, hindi siya pulo, hindi siya 11, pero 12 siya. Okay, si Anthony Barito Dosi, may gabi lang. May apa man nga mga Bible, magamal may apa. May apa. Ay ara ko togi na sir, nagbakal ko sang akon tab. Kay ang akon tab ko natupan kalubis igod ko balay. Okay na nagbakal ka sang anong tab. Sige, hindi ko magitsaw pumiro. Daw slow akon nga mindset nga ako nga mind. At tukay na nabakal sang tab kaya nga ako nga tab natupan kalubi sa ingod ko. Naglapita ang tab mo sa lubi na ano man nga. Dapat layo ang tab sa lubi, no? Basta matumbang lubi. Maigo ang tab, maigo ka. Okay, so continue ko ako nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Okay, si Putian. Namin sa ngalan niya, Putian. Laban-laban puti ni siya. Puti ni Akuan. Basta Putian. Then si Marinel Villa sa may Taiwan. Then si DJ Bugor. Ako ni idol nga remix maker. DJ Bugor remix version 2.0. Well, may mga version na nagali sa mga nag-remix. Sige, salamat kay idol DJ Bugor. Then si Arman Cacho, no? So salamat sa pag-donate sa imong reaction. So far mo na nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Kag siyempre sa nag-share, no, si Bikoy Bata ni Maling nag-share man sa iyang Facebook Live sa iyang wall. So wala pa naka-share, so share na na. Amo lang ganay mo niyo, share lang sa akong Facebook Live. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Okay, so please an evening man. Sa may Barotak Nuevo, Iloilo, nag-sell monitor si Alvin Pistolante or si Matrix ang Air 7 Philippines. So, opod kami ni dati sa Aircom Dumangas Chapter sa Iloilo Emergency Radio
Communicators or ERICOM, Dumangas chapter. Si Alvin Pistolante, upod kami ni Black 21 dati, or ni Katupang John. Kagiban pa ng mga members ng ERICOM. So, mga R7 Philippines sila. Okay, salamat gid sa pag-silent monitor kay Alvin Pistolante or si Mitrex. Also si Julie Bilyesa or si Mariposa sa may Barangay Banagit, Dumangas. So, salamat man sa pag-silent monitor. No? Sa tanang mga members ng Dumangas United Radio Communicators. Salamat sa pag-silent monitor kapag support sa ako niya Facebook Live. Okay, balik kita sa problema ni Fideline Garcia. Sir, as ang utani, kuno himuon niya para manotis ang naluyagan mo nga daw wala nagaparamdam sa imo. Okay, kung ikaw gani babae, kag may ara ka nagustuhan, kag wala nagaparamdam ang nagustuhan sa imo, pero ang pamangkot, bala kilalay ka mo ng adwa or nag-communicate ka mo adwa. Okay, so ang una mo himuon, siyempre, mapagwapa ka, no? Siyempre kay kung gwapa ka, so display ka sa iya kag mapalambing-lambing, no? Kung wala sa plano nga i-chat ka, ikaw unat chat sa iya. Wala man na problema guro nga babae ang maunat chat, di ba, no? Tandaan mo nga, kung gusto mo ang isa ka tao, kag hindi ka magpahulag, wala ka sang maayong maabtan. Hasta ka na sa tangla, kag paabot sang wala. Mas manami gidyang ma-effort ka, no? Kung hindi mag-effort ang laki, siyempre ikaw effort. Kaya may mga arag yung mga laki na torpe. Medyo naluyag matani, pero nahuya kay base mabasted. Amat-amat ka paramdam sa iya. Kung baka dahanay man ang mga duha, pwede mo siya ma-invite nga mamahaw. Doubles ka daw. Ano mo kayang lalaki torpe, no? Pwede mo invite nga mamahaw. O pwede mo siya i-chat per me, ipangamusta. Pangamusta mo kapanyapon na. No? Kung natulugan mo sa kagabi sa Mayo. Okay, paramdam lang, paramdam lang. Kag samtang mo nag-chatay, so magbot ang chimpo nga madiscover nga nag-care ka sa iya, no? Actually, naluyag man siguro sa imo, galing ang problema. Nahuya lang siguro magparamdam, base bala i-busted siya. Or base, i-surprise lang ikaw, base buwas mahambalan na siya. Mahambalan na siya, na. Okay, so amo na ang imuon. Kung lalaki ka naman nga, amo ng problema mo, siyempre, amo man na imuon mo dyapo, paramdam ka lang sa babae. No, kung wala siya planong ma-share sa imo, ikaw pa ma-share sa iya. Di ba? Okay, parang Fideline Garcia, mamahaw kami tani buwas, sir, kaso wala ko kabalo kung sino ina. Tiyan mo ng problema. Wala kabalo kung sino na siya, baw dako-dako na problema. Pero balaan mo na siya. Galing nagkatagab pala magambal sa iya, no? Sige, so isip-isip lang So bala mo sa mga bagay gusto ta malabot, dapat kita mag-effort. Tanda naton nga ang Indian Mingo sa ibabaw sa puno, hindi na maglabot sa imo kamot kung hindi mo na pagsingiton. No, kung magulat ka lang mahulog, base abutin ka ng ilang buwan, at pagkahulog ya base dunot na. Kinanglan ta mag-effort. Hindi pwedeng mapungko ka lang, mapaabot. So, may effort ka diyan, mahulag ka, no? Okay, so muna, sa tanay ba, sir, mahambal siya sa akon para mabalaan ko kung siya gidman ina. Amo na sadya na, do nagalingin ulo ko. Mahambal na sa boss, mahambal na sa boss. Okay? Mahambal na sa boss, pati ka lang. Itsa ta sa boss kay mahambal na. Okay, Dominic Tamunan sang DVT Electronics na nagatamo sa atong Facebook Live. Salamat kayo sa pagtamo doon sa may Iloilo City. Basta gusto yung magbakal sa mga bago, mga swabe nga mga sound or ampli or mga processor sa sound like mixer, equalizer, crossover, microphone, mga boxes. Okay, katulang kamo sa DVT Electronics doon sa may Haro, Iloilo. Sa tabok lang gid sang SM City. Di ba, Dominic Tamunan, no? Dra bro, no? Sa may, ganing ka mo da kalye? Sa tabok lang gid sa may SM City, magbalik ka bala pa Haro, no? Da ka maagya. Dinang sa pulupunta lang gid, na maagyan nyo. Ang ginalikuan na bala sa mga
Naga-short time. Naga-short time sa Queen's Court. Grabe, balaan niyo ba? Ano na siya? May Queen's Court na sa unan. Okay, si Boots Padillos, Nortap, nagatama sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtama. This is the mix of Okay, so oras aton is 8:53 in the evening. So, medyo temprano pa. Sa kaulas din sa mga gabi. Kung daw okay pa ako niya katuyo, so may extend ako 30 minutes. Kay boss, mabakiro naman ako sa mga bata sa iban. Okay, for the meantime, sa mga hataw-hataw kita naman kiay-kiay. Siyempre, parang enjoy kita sa aton nga pagpulo pamati sa aton nga dance party mixes. Okay, ang gwapang teacher sang Bakay Elementary School, no? Nga si Sir Apang or si Gasi Di Piazza or si Black Barbie. Nga ibang ginaliwat ilang ngalan sa Facebook, no? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay nga iban bala, natingala ko, ginaliwat ang ngalan like si Sir Apang or si Sir Gasi Di Piazza. Ang ngalan sa Facebook is si Black Barbie, okay? Kagang okay man na magliliwat nga lang, parang nga daw hayo. Pero natingala ko bala, iban, ginalock ang ilang Facebook sa hindi nila friends. Ito yan ang purpose, no? Nagimo ka man lang sa Facebook account, tapos ilak mo man lang, di paano magdamo yung mga friends? Diba? Huwag ka mo kabalongan na damo nga nagadamo yung mga friends, damo ka nagasikat. Kung ano i-promote mga product, damo makita. So, no need na i-lock ang imong profile na. Kag pwede kita makahimo sang damo nga account, no? So, no need nga i-lock. Kaya kung i-lock mo man lang, kag ini makita sang iban, suluhin mo na lang. Okay, from bro Dominic Tamunan, Halandoni Extension Street, sir. Okay, so kanto ka mo sa may DBT Electronics. Sa may Halandoni Extension Street, sa may Haro, Iloilo City, no? Dala ko nagpa-install sa akon nga ampli sa akon nga motor. Kaya akon nga motor, may sound na siya. No? Kaya para hindi ko subuan sa tanang motor, ginpabutang ako sang sound ang motor para nga kung hindi maglibot-libot sa Dumangas, nagahuni ako nga team song. Okay. Okay, kato lang sa DBT Electronics. So, kompleto. Basta mga sound ang pagambalan, mga microphone, mga ampli, tanan. Kaya nagapang repair man sila sa mga guba nga siyempre mga sunog nga mga speakers. No? Kaya tanan yung mga guba. Patiguro mga guba ang balatyagon. Kato lang kamo kay Mr. Dominic Tamunan sang DBT Electronics. Okay, hambal ni Fidelin Garcia, daw natuloy na ko, sir. Matulog na ko, sir. Basi pagbukta ko, buwas matchat na ina siya. Hindi ka natulog, Hindi ka na magtulog, tamwa pa sa subong sa imo. Okay, so standby ka lang, danay. Okay, salamat once again kay Black Barbie o si Sir Apang. Kumusta na kay si Andy? Sana naman kita tikwi-tikwi. Okay, so oras na is 8:55 in the evening. Hupulin na nakapanyapon na, nakapuli na. Ang wala pa nakapanyapon, kay wala pa nakapuli, panyapon, kag puli na. Kay dugay-dugay matulog na kita. Okay, so kamo nagtama ka dance party mixes atong DMC dance party mixes kag kaupo niyo siyempre siya DJ Vic Donoso Editor. He was born to be wild, grew up to be wicked, wild, tough, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Jamming sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Is on fire, the day is getting hot. Up and down, and up and down, left and right, to left and right, up and down, and up and down, left and right. Cool down. Hi, I'm your DJ Balinoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, ra si DJ Stars ang Balasan Mix Club DJs. So, salamat sa pagtamwa. Amal ni Black Barbie sa Sabado. Ari man nga may black mo magambal man, nga may agid man, kung kasi may ipa.
Okay, sa Sabado, kita mantikwe. O, sige, so, chat-chat lang ah. Cool down with the water's right, yeah. Let's grab our boards and run, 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 run to the nearest shore. School is proud. Let's go now and head it out the door. Yeah, the wind is on fire, the day is getting hot. This is my desire that will take the spot. Cool down. The wind is on fire, the day is getting hot. This is my desire that will take the spot. Cool down. Okay, to DGX1 or si Sir Chris Winabista or si Sir Tope na sang Dumangas United, Dumangas National High School. Okay, nagkatamo sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtama, bro. Siya ni si DGX1 sang Short FM 101.5. Ulupod kami ni Sahara na live. Okay, tisan ako kita mantikwe. Sa Sabado ko na hambal ni Sir Apang. Okay, nanotice ang akong nga baso. Yelo naman, bo. Ikaw bala, Sir Tope. Kuwan ka, Marites. Yelo naman ang baso. Okay lang ang yelo, basta inilang pink. Okay, salamat tingin bro sa pagtamuan, no? So, dasal makakita, banding. Okay, si Ray Matulin Ilagan or si Ray Ice Cream dala sa may Barangay Talasan ng Mangas. Alam mo sa atong Facebook Live. Salamat, Gid. Basta mag gusto nyo mag-order sang manamit nga ice cream nga hindi tama ka-cold. Kag pwede makakaon ang paos. Paos or anda. Kag wala sang diabetes. PM lang si Ray Matulin Ilagan. Dala sa may Barangay Talasan ng Mangas. Okay, sa Sabado lang bro. Wow, sarapang no. Dua Sabado man ko no. Tidulungan na lang kita. Galing Sabado kadugay pa no. Martes pa lang buwas. Wow, kadugay pa. Pwede nga buwas na lang. Okay, sa akong 10,000 ka viewers, basta magusto ko maipa-shoutout, ibuta sa dalam ha. Tanang nga celebrations, maliban lamang sa lubong. Birthdays, kasal, bunyag, fiesta. Pero hindi pwede ang lubong kay base balang ipalawag yung ginalubong, buhi pa. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Fideline Garcia, pinakagawa pa dila sa may Tabukan Country Village. Kadlaw ko sir sa lubong nga buhay. Amo galing nga hindi pwede ako yung maglawag sa mga announcement balang lubong. No, kaya kung kaysa balang Pinoy, tunto man, no? Pang good time bala. Basi bala mapalawag kamo sang schedule sang lubong. Kaya galing ipalawag nyo, buhi pa. So, pwede ko lang basahon yung mga celebrations, mga kasal, bunyag, mga debut. Pwede nga pagbulagay, no? Basi bala may plano ka nga brikan ng imong wala pa nakapamasyar, nag-chat pa lang. Gusto mo na brikan, no? Pwede mo ipalawag nga ginabrikan mo na siya para malaya ka na. Para nga ang matchat sa imo boss. Wala na problema nga matchat nga, malaya ka na, di ba? Okay, so ibuta sa dalang mga okasyon or basi may promote yung mga products nyo. Basi mga nagbaligya ka mo sa mga lumay. Buta sa dalong ibasahan nato, no? From Leo Alviso.
Shoutout from Barangay Mapili, San Enrique, Iloilo. Okay, salamat kay Leo Albiso na ako mga friends sa Facebook. Okay, from Ray Matulinlagan or si Ice Cream, salamat sa pag-shoutout sa DJ Vic. Okay, wala kayong problema. Basta grupo. Basta magtamo, shoutout na yun. Amo na yung stasyon yung matamo ka pa lang, malawagan ka na. Sa iba niyang stasyon, masin ka pa yan, masin pa. Dari, level up kita. Tamo pa lang, shoutout na. Okay, bet ko sir, ang remix nga Asoka Makeup, may nag-request ina sa akon nga ma-Asoka Makeup man ako kuno. Actually, damo na ina nag-request sa ako. No? Try be kay tanong tabi ko na swabe giman, no? Okay, Asoka Makeup. Okay, try be ko na ako gid yung sindi sang unang picture sa imong output kon na okay. Ako ang unang makilates. Okay, pati joke lang, Pidiling Garcia. Okay, dapat una gidya. Pwede man una. Kung hindi una, next. Diba? Pero mas marami gidya nga una. Sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Yo di kaka, dramolet ke, kampiyon ba? If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Okay, from Fidelin Garcia. Sige sir, mauna na ako guro tulog. Karon ka na tulog, di prano pa gani. Magtulog ka mo temprano kag dugay pa mag-aga. Ang matabos sinabuas, masakit yung inyong alawas. Samtang katulog ka mo siyempre nagaliso-liso ka mo. Igo mag-aga kay kadugay, pila pa ka oras, masakit ang inyong alawas. Malang tani kung mag-una katulog bala, may ginakulukupan ka, may human blanket. Pero kung wala man lang, sige halap pulaw. Karon lang temprano pa. Mga oras na to is na 7 in the evening. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Mga 8 oras. Yawang ka nakaligid-ligid. Okay ka na lang tulog. Temprano pa. Lingaw-lingaw, anay.
Okay, kalaban naman ang nagatulog sa temprano ang may mga ginakupan. Di ba, Mari Cristina Yermo? Basta may ginakupan ka, mas marami matulog temprano pa para nga dugay nga kupo. Pero kung may ka lang ginakupan, karon ka lang tulog, no? Karon pa ko matulog, pre. Patapuson ko gid mo programa. Basta ginahagad ka na ni pariente ko. O kung basta nakakupo na siya tapos nagbangon ka lang. Okay, pero sa mga wala may ginakupan, so pulaw-pulawan na yan. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilorilo's best. Okay, from Fidelin Garcia, tikay wala ako may makupan sumining. Mapulaw na lang ako, sir. Kano ka lang ganito, tulog kay bala mo wasway kakupan. Makapoy mag ligid-ligid sa maaga. Kibot ka lang buwas. Gasakit imo lawas kay gali iyawan ka kaligid-ligid. Okay, so parang temprano ka pa matulog, dapat makita mo na or makahambal na buwas ang kulupan mo, di ba? Okay, so mula. So, enjoy na samtang temprano pa man ah. Okay, title sa song is San Sasana Asuka. Buto yung sindihan niyo man eh. Napangwakal na sinisang kanta nga eh. San Sasana, San Sanana Asuka. Trending TikTok. Okay, si pare ko Nonito Canonigo Bulo sa may Negros Occidental. Ano nagatama sa ating Facebook Live. Salamat kay Pre sa pagtamwa. Sige, salamat kay Mylene Drilon sa pag-donate sa imo reaction sa akin ng Facebook Live. Also si Sir GP Alihaga sa may Alihaga Laino sa may Rua City, no? Sa isang mga teacher. Then si Dominic Tamunan dala sa may DBT Electronics sa may Iloilo City. DJ U1 Brian.
Okay, si John Del Yumes. Shout out lang, Sir Vic. Okay, salamat sa pagtama. Kag-enjoy our dance party mixes. John Del Yumes. Okay, from Guapa Fidelin Garcia. Namin tanay, sir, samtang nagapamati ako sang live mo, ma-chat na siya sa akon. Kaso basi nag-assume lang ko, so Fidelin, joke lang. Basi tuyo lang ni akon, sir. Okay, hindi ka na matuyo Kung ma-chat na sa imo guro nga, ti, natuyo ka na? Mga musta na sa karon sa imo kung tuyo ka na. Pati lang, nagapamati na siya sa buong sa atong Facebook Live. Okay, so just enjoy our dance party mixes. It's 9:15, so may pila pa ta ka minutos. May 45 minutes pa kita. Okay, pampari na nito kanani gabulo, hataw pre. Good evening, shout out lang da sa apo ko, apotang gwapo nga si Jis Bulo Dibel ko kag sa tanan nga mga kapamati watching from Calatrava, Negros Occidental. Okay, so sa cute mga apo no, sa apo naton. Si Jis Bulo Dibel. Okay, so regards sa mga ex-girlfriend nga naman sa imong lugar. Kaya sa tanan mo nga family circle. Salamat gid sa pagtamo from Calatrava, Negros Occidental. Yudi kaka, dramulet git.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. La cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Hasta mañana calle, el cuerpo lo pide porque duré mucho cansado en mi casa. Compra bebida y vamos a hacer por el con una mala. No hay más que el after party, esta cana y le pongo. Esta mañana me lo pidita que no me den bala y es que Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, from Rin Niel. Shoutout master sa mga taga-Pututan Dingli. Okay, may barangay sa Pututan sa Dingli. Okay, from Rin Niel once again. So, shoutout master sa mga taga-Pututan Dingli. Sige, salamat sa pagtamwa. Tina naman sa atong Facebook Live si Roxy Dingla sa Gaborne. Dala sa may barangay Manakit Dumangas. Salamat din sa pagtamwa. Also, still nagtamo sa atong si Kinit Ascona Rubilio. Okay, sa akong yung 5,000 ka mga viewers sa mga gabi na. So, just enjoy our dance party mixes. Sa ato is 9:23 in the evening. Sa may pila pa ka minutos. Asa lang kita last 10 sa gabi. Kaya ang akon nga ka-chat, natuyo na. Natuyo na siya ko, no? Sige! Sa gusto mong pa-shoutout, ibutan sa dalam, kay lawagon ko anytime, no? So, still nagkapamati ka mo sa Dance Party Mixes, dali lamang sa DMC Net Radio FM sa Dumangas, Iloilo, Philippines. Okay, si classmate ko, Champ Deloso, or si Edwin Deloso. Salamat sa pag-donate sa imong reaction. Also, si Roxy Dingla sa Gaborne. Ni si pare ko nito Canonigo Bulo. Si Riniel. Okay, salamat sa pag-donate sa iyong reaction. Then, of course, ang Orig Studio, no? Si Tata Orig. Salamat man sa pag-support sa akin yung Facebook Live, no? So, basi gusto niyo magpapitik. Sang swabing nga pitik, no? Katulangan mo sa may Barangay Lakturan, Dumangas. Sa may Orig Studio, no? Swabing managpitik diri sa Dumangas. This is John Mark Salvador Giesto, na kaparyente. Salamat mo sa pagtamwa. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Rock music na. Tay og balay namon ba?
the hottest, most in-demand, and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo! Ara music na, douyog man bang girahan namun ba? Ara music na, tayo og balay namun ba? He doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso the Third. Bringing you the hits. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Ako'y in love sa'yo. Ilo Mix Club DJs. Pansinin ako'y in love sa'yo. Ako'y in love sa'yo.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, so this song is Ako'y in love sa iyo. Sige palagi sa mga in love dyan. Medyo hindi marunong mag-express sa ilang mga feelings. No? Just listen to this song at Ako'y in love sa iyo. Okay, so si Jungkook Nerf ara sa atong Facebook Live. Shout out kay Boyat nga birthday subong. Sino na sa nga Boyat Jungkook Nerf? Okay, so nga nagkuha gid siya sa isa ka unit ka makbakan diri sa Uton. Grabe. Birthday niya, so nagkuha siya kuno sang isa ka unit sang makbakan. Siyempre kay may kwarta siya. Kay kung wala sa kwarta, siyempre wala sa inubayad. Diba? Okay, from Fidelin Garcia, sana all in love. Di ba in love ka man? It's not sana all, it's all. It's all of us. Music nga. Do, ginaduyan ko, rason ko ba? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Lights and sounds. Lights and sounds. Okay, para dyan sa may mga pusong bato. Mga pusong bato. Wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Mangas Mix To the Club. music with exclusive mix by DJ RR.
is RVF Mini Sound. Mali pa yun, kay imo na kung pansinon. Sa una, permitis na bon, pero karon ibang taon. Kalubak ka, perting di kaya, sa sukat ikatila ka. Ang sampatong kauna, ako permi ni mo kinadagma. Higugmatik ka, unta maupod ka sa ako, unta ako tutuhan mo, kikinlap na nimo. Higugmatik ka, ikaw rin juruwa na lain ka, mabutan ka ang panahon, ako imong dawato. Best music mix only here on DJ RR. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso the third. on the mix. Kang magaling, ikaw lamang ang aking mahal. Ikaw lang at wala nang iibigin pang iba. Malaking bahagi ka dito sa puso ko. Salamat sa Diyos at dumating ka. Kang magaling, ikaw lamang ang aking mahal. Mas sweet na yan. Iibigin pang iba. Malaking bahagi ka dito sa puso ko. Salamat sa Diyos at dumating ka. Kang magaling. Okay, oras nato is 9:39 in the evening sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre, still ka po niyo si DJ Vic Donoso III, certified Panay Mix DJ and a proud member of the Mangas Mix Club. Okay, sa nagapudupod sa akon pulaw-pulaw. Okay, mas maayo na magpulaw ka mo sa akon sang sa magpulaw ka mo sa sala nga tao. Di ba? Okay, pang idol sa Jungkook Nerf, no? Idol DJ Vic, sino nagdaog sa motocross sa Dumangas? Okay, daw wala ko isabat na sa imo. Kay wala man ako nakatanaw, no? Pero nadayon ang motocross sa daw sang May 4 diri sa before sa piyesta sa Dumangas. Okay, pamangkot na sa mga kagrupo mo ang mahilig sa motor, ha? Okay, from classmate ko Eric Dulaogon, good evening lang da mate. 6:40 AM pa lang di sa Monday. Okay, so advance kami di sa Pilipinas. Nawara ka mo sa piyak nga part sa kalibutan. So adlaw kamo da subong, gabi kami din, ha. Kasamtang kami din nagapalupad sa Burador. Matulog na lang ang wala sang mga kahulid. Pero kamo da subong nagapalupang apin, no. So alas 6:40 tayo sa is 9:40 in the evening na digay mapalupad na kami Burador. Samtang kami nagatulog-tulog, nagahuragok. Di ba ang Burador doon nagahuragok man? Magtulog ka mo ko nagahuragok. Parehas lang ang nagalupad, palupad ka mo Burador. Hambal nila sa una kung ang imo ko nung ingod nagahuragok or nagpagot, no, ang best solution ko, no, kuha ka sang chinilas kag itampa sa iyang aguya kag ang chinilas iaboy sa bintana. Madula na niya pagot. Ang problema makabugtaw kag itapungol ka, amo na ang pinakamasakit. Okay, si Ma'am Jenny de la Piña de Remdes, dira sa may barangay Telosan Dumangas, nagapulaw-pulaw man. Anong ginapulawan mo man? Of course, ang idol ko man nga DJ nga nag-live mix dira sa may Metro Manila. Nung si Jew Mark nga taga Dumangas man, idol ko ni siya nag-live sa mga club. Okay, samta ko nag-live sa mga station lang or sa mga sa mga online. Okay,
Okay, siya ay nag-live sa mga club sa may Metro Manila. Okay, so kayo ng song, Ikaw Lang. Sa nagpamangkot kung sinong mahal mo, mahal ko or mahal mo, ikaw lang. Yan ang sagot sa answer dyan. Okay, si Jungkook Nerf sa Tambubo. Sa Tambubo, gani sa may lakturan, sa may Tambubo. Sa may Tambubo gani. Pero wala ko nakatana pag motocross. Wala ko isabat. Okay, si Joe sa DJ Jomar. Good evening, sir. Okay, magandang evening man sa imo. Wala ka nakapuli sa Dumangas. Tani ko napuli ka, maka-banding kita. Okay, salamat, good idol. DJ Jomar, dira sa may Metro Manila. Okay, si Fidelin Garcia nang bakal ko ng snacks while watching your live para di matuyo. Okay, so manang importante ya. So mas manami magpulaw ka sa intsakto nga tao, hindi ka lang magpulaw sa sala nga tao. Kampiyon ba? Ginaduyan ko rason ko ba? Okay, si amigo ko Gigi Ioy, kanami sa ngalan niya kay kung nawagan ko ito nagatang twister ako. Si Gigi Ioy. Okay. Is watching our Facebook live. Salamat gid bro sa pagtama. Okay, from Fidelin Garcia, hugot pa more. Sige. Okay, kapag ikaw ay in love, you know. Siyempre, makita yan sa mga pakiramdam. Masense mo yan. Dramolet Kid, kampiyon ba? Okay, this song is titled Chu Cha Cha. Grabe nga title, no? Chu Cha Cha para sa mahilig mag-cho-cho. Chu Cha Cha. Kayo'y nakikinsari sa mga exclusive dance remixes ng DMC Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Okay, from Fidelin Garcia, shout out liwat kay Anthony nga nagatagay gali kami. Nga matagay gali kami di buwas sa balay. Sa balay, subdivision, sir. Relax. Okay, so gatagay ka mo. Okay, hindi lang magtagay sa damo, no? Actually, ang babae nga nag-inom daw, hindi mas manami. Mas manami ilang laki mainom. Pero kung ang babae mag-inom daw, hindi mas manami. Di ba mga laki? Okay, this song entitled Wag Magmadali. Sa mga nagasako dira, no? Simple lang sabat yan, wag magmadali.
pa sa kulong bahay. Inahan ko ang aking kaibigan, at pag kami ay nakiinuman, at meron silang isang kapitbahay, ay biglang lumabas ang magandang babae. DJ Gibb. Tumaan ang magandang babae, bahay kumaway, dengan dadagan ko sa pinunahan, tinanong ko siya, Miss, pwede ba kung humingi ng city number mo? Bilis ang sagot niya sa akin, huwag kang magmadali. Dancing with the beat. DJ, you won. listening to the beat, the music, with exclusive mix by
give. DJ, give. DJ Restrox. Kayo'y nakikijamin sa mga exclusive dance remixes ng DMC Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. 1, 2, 3, 4. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mo
soring godang Abon bang jatuh Abon bang jatuh Suara palaya derang muncul satu-satu Gak rampas tata so pasti itu yang derang tuju Tidak perlu sebut nama derang dikaringi lagu Si matawu siapa orang nomor satu Saat derang datang muncul tak pelewang paling jauh Kita masih tunjuk maha puji biar jauh Boleh yang dapat anggap jago Karena kita selalu yang paling dapat puji Jaga semangat jo berkarya walau nyanda berguna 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 Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 10:08 in the evening. Alas 10:08 na sa gabi. Kumusta ito ng paghataw-hataw? Tuyo na. Daw ako pa ang una na tuyo. Okay, sa atong Facebook Live para si Pobre nga Bugtong. Dara sa may abroad, no? Namin sa ngalan mo, Pobre nga Bugtong. Pobre na Bugtong pa. Okay, salamat sa pagtamo ha. Shout out di Sir DJ Vic. Okay, so nakag si DJ Cedric Jacampo. Dito sa may Salad Iloilo ng isa ka sikat nga remix maker dati. Kag until now no nagbalik ka member sa Dumangas Mix Club kag siyempre Panay Mix DJs. Okay, salamat sa pagtamo Idol DJ Cedric. Okay, so nagtulog na ko na si Pidilan Garcia. Good night na lang, sir. Daw, medyo na to yun ako. Kahulat. Sang chat ka, nahulat ko until now. Wala Japon. Tulog na lang si Pidilan. Kaina pa nga chat sa imo. May nag-chat na sa imo po. Kasi wala mo lang masins nga siya nagali. Okay, so sa mga natuloy na dira, so pwede na ko katulog Nag-donate sa ilang reaction sa aking Facebook Live si Nining Morina Barolo di Aro sa may Barangay Capalis Dumangas. Salamat gid sa pag-click sang like. Also si Idol DJ Jumark na salamat gid sa pag-click sang heart. Si classmate ko Eric Dulaugon, si DJ Cedric na sa pag-click sang heart. Salamat gid. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club.
Yeah, the ever after in the marketplace. Molly lets the children lend a hand. Christmas days at home and does this pretty face, and in the evening she still sings it with the band. Oh my dee, oh my da, life goes on, yeah. La la la, the life goes on. Oh my dee, oh my da, life goes on, yeah. La la la, the life goes on. Oh my dee, oh my da, life goes on, yeah. La la la, the life goes on. Oh my dee, oh my da, life goes on, yeah. La la la, the life goes on. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction night after night? Let me love you, Carmelita. You don't know what I go through. It's so fun the way I'm bursting. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you that it isn't right to give? I'm a man and you're a woman. It's only human who wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. A tender kiss and then I will bet my body take so on your own say so. Kiss again. Did your mother ever tell you that it isn't right to give? I'm a man and you're a woman. It's only human you wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my body peso on your own say so. We'll kiss again. Let me love you, Carmelita. That's Maggie O. Let me love you. Let's go. Up and down and up and down. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III. Ang wala nang iba. Porque sabes que no quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas bien, que estás pero te has equivocado. Soñado tantos me decido y te pongo en tu lugar. Pero está pasando, tienes tiempo o no has seguido. Me estás pensando, puedo.
Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the news, the mixes of DJ Victor Donoso III. At wala nang iba. Radio FM. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, oras nato is 10:20 in the evening. So medyo paggabi naton nga gabi. Okay, time ko na magpaalam siguro kay buwas medyo may trabaho pa. Kagay nung ataran medyo na to yun ha. Okay, so sa liwat, so thank you so much gid sa nagupod kayo na sa ako na rin alas 7:30 sa gabi. Kita-kits kita liwat buwas sa gabi sa aton nga dance party mixes. Okay, si KB Warrior sa nagatama sa aton, still si Cedric, no? Di si Pobre nga bugtong. Okay, sa mga nag-silent monitor, sa na mag-send sila mga greetings. Kag nag-share sa akon nga Facebook Live, kag syempre nag-send sila ilang mga reactions. Salamat gid. Kag kita-kits kita buwas, no, sa aton nga dance party mixes. Of course kay Fidelin Garcia dira sa may Tabukan Country Village. Salamat gid sa pag-participate kag pag-pulaw-pulaw sa akon nga dance party mixes. Kag sa mga grupo natin dira nga naka-silent monitor sa may Dumangas United Radio Communicators. Isagid ka may daan nga evening kag madamo nga salamat sa tanan, no. Doon sa may Baka Housing, no, si Jojo Sambilia. Okay, kag sa iya siyempre nga partner dira nga si Mary Grace de Binagracia de Luso. Okay, salamat sa pag-broadcast sa akong Facebook Live sa replay daw sa imong nga mini sound. No? Salamat, good. Okay, God bless everyone and have a blessed Monday evening. Kag padaan natin siyempre sa pagpamati kada gabi sa Dance Party Mixes. Dito lamang sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC and Net DJ FM. Gagawin niyo siyempre si DJ Vic Donoso III. Babus! This is the mix of DJ Tigas ang bumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo. Tara na, babakal kita para ag makuha na discount, ibakal tatuloy ito sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical.
Lo, dogo paluyo ka haw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nairaban ka galit lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lo, dra sa may Busilak single and double, sa may Burgos Street sa Banwa Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Adi, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Hi, kainit na gid Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala aton electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035026 or 0917-3594106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita Di Paclayon. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Ay abaw, kanami isang mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod yung mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre, daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok, kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo!